Morning guys, welcome sa RJ's Farm. Sa mga ubas mo naman tayo ngayon. So naka mga ilang araw na lang laging umuulan ng hapon and then dahil ma ma nababasa sila lagi ng ulan. Itong mga rootstock natin na katauba, ayan. Nagwild na sila, ang dami nilang mga side shoot. Ito mga side shoot. Kailan tanggalin 'yan? dahil hindi naman kailangan yan Naka, sila pa yung kaagaw ng mga ito yung mga Arcadia natin sa taas na ano kaagaw na sustansya and then at dahil nag-uulan nandito na yung kalaban ng mga ubas ayan ang unang kalaban ito ganyan didilaw or nangungulubot yung mga sumisipsep ito ganito sini sip nila. Tawag dyan, anthracnose. So, yun ang kalaban ng mga ubas. Lalo na itong mga Brazilian na to. Malakas silang mag-attract ng anthracnose. Kaya, spray ang kay tapat na ito naman ulit. At yata, itong mga medyo arcadia, medyo natatamaan ng konti. So, ang gagawin natin to, yan mga, itong mga side shoot tatanggalin natin yan ayun naglalabas siya oh. lumalabas dahil mabilis tumubo ang kataba so ang gagawin natin tatanggalin lang natin yan ayun. parang di na sila tutubo tutubo pa rin naman to pero muna yung monitor lang ayun ito so yan ang misa na trabaho natin at ang yung mga side shoot to so, tapos ito lalagay sa taas Siguro mamaya ang tanghali or hapon or bukas siguro na mag-spray tayo ng punji side Dami oh mag sa baba kasi hindi naman to kailangan kaya tinatanggal mga side shoot ganito tawag na mo na ito. So matrabaho rin to. Minomonitor yung mga may side shoot. Ito ay tumutubo na rin sa baba. Then spray lang katapat ang track nose ayan mga number 1 na kalaban pag tag-ulan pero ito ayan nakaligtas na sa tag-ulan pahinog na sila ayan Hinog na sila eh, malambot na. Mga oh, bunga pa. Ayan. So, pwede nating harvestin 'yan bago mag tagbagyo. Ayan. Ayan. Siguro ito mga Arcadia ito mga 6 months pa siguro to. Bago natin pabungahin. So, bandang October siguro. Kapa, tatry natin magpabunga. Ayan. Ito, marami pa. Ayan. Ito pa. Marami sila. Ito marami siya. Ito itong nakagrap natin na biconor. Ito natin na ang trabaho natin pag tag-ulan hinahabangan natin yung mga side shoot ito tsaka pala itong ano itong mga malberry natin dito na nagtatagulan na ha? pag hapon wala nagpipi kasi umulan ng hapon so ka, lalo na kahapon may duma, parang may duma na ipu ipo na naman dito sobrang lakas ayun nga yung isang bakod natin doon natanggal tsaka yung mga bandera natin doon medyo napunit So, naglaglagan. Kaya mapapasin mo rito pag pumasok ka rito medyo amoy alak na. Yung parang maasim. Kasi nga may mga naglalagan na ubas at nabasa na kompos na. So ang gagawin natin ngayon dahil overproduction tayo ngayon. Ah... Uh, gagawa na tayo ng jam. So, pwede na tayong gumawa ng jam kasi marami na tayong mulberry. Gagawa na tayo ng Malberry jam nyan. Para maibenta na rin. And then, nag-apply na rin pala tayo ng ano dun. Nag-try tayong, dahil may mga fruit fly. Ito, eh, kalalagay lang natin kanina umaga to. Nilagyan na natin ng pabango ng pang fruit fly attractant. So, nilagay natin dito sa tabi. Isa lang muna nilagay natin. Tatry ko lang kung marami talaga. Ayan sila o. Oh. Ayan o. Ayan mapasok na siya. So marami na kasing fruit fly. So dito natin lagay, nilayong natin para dito sila pupunta. Naamoy ng hangin. Ayan. Tsaka pala nilisa, nilinisan na rin ni Tatang to. Itong mga mulberry natin dito kasi by June, after June siguro or August, itatrya eh, natin nating pamung Ito yung mga na, for July to Ayan, July na. Ito yung July na mga ubas. Ay, ng uh, malberry, Batch, 45 trees. So, continuous na rin ang paggawa natin yan. Tapos, ito naman yung ipupro natin siguro banjan, July or August. Ito yung mga bago eh. Ayan, may mga bunga siya. Eh. Oh, Ayan, may mga bunga na siya. So, ito, na natin siyang itetest pro na natin sila. Ito. Ano to eh? One, two, three, four. Sixty na puno. Tatry na natin silang pabungahin. Ah. Ayun o, no, medyo nagganon yung mga ano, dumaan kahapon yung malakas na hangin. Pati itong plastic dito, ayun no, lumipad. Lumipad yung plastic. Ayun. And then pag napahinga na yung mulberry doon ay yung awa uh, yung yung kamatisan diyan, lilinisin na rin 'yan. Diyan tayo mag-e-expand. mag e expand ulit tayo ng mulberry natin. Paparamihin natin sila. Ito na grass na. Nilinis na muna para maging fertilizer. Ito, first time nila magbunga to. First time na napuruning. Ayan, marami, marami din silang nilabas na bunga. Ang yung bundok. Ito, meron na rin. Pahinog na. Ito sila. So, so yung mga magpipiking, ay, marami pa rin. Pa rin. Hindi talaga maubusan siya. Ayan, o. Dami. Hmm, harap. Ito pa. Marami sila ngayon. Lalo na sa Sabado, Linggo. Ayan. Ayan may pang picture pa rin tayong ubas. Ayan. Pahinog na sila. Eh. Ayan. Ito. Ayan. konting tining lang ginawa natin dyan. So, ito, isang linggo na lang siguro. May mga, naku, mga ilan nila na tayo nakukuha nga. Ano mga bunga. Tapos itong mga peyton. Yan, medyo nakaka-recover na yung mga peyton na bagong transfer natin. Hindi nito, kasi maliliit talaga sila dahil mahaba. I eh, Tatry na natin ayusin itong mga uh, cordon nila rito. Kasi yan dahil pinahaba lang namin ang pinahaba eh. So ngayon tagulan, aayusin na namin kasi mas mabilis yung magdahon kagaya nito. Mas mabilis yung magdahon pag ano, pag tagulan. Ikak natin yung peyton na pinabunga natin. Na natin na natin First time nagbunga ng mga peyton natin. Tatlo at ato, apat. Ito yung peyton. Ayan, ito. Nalalaki pala ng mga bunga ng mga peyton. Bulaklak. Ayan, no, oh. ang haba. Haba ng mga peyton. Ito pa, oh. Ito. Ito ang taas. So, continuous yung pagpapabunga natin dito para yung mga may mga nagpapabunga tayo ng mga ngilan para may pagbumadta rito yung mga tao. May mga mapipicturean sila. Kagaya na ito, yan. Nag, uh, mabubulok na yan to kasi naulanan habang nagbubloom. Nagbubloom stage siya. Ayan, eh, matutunaw na siya. Ayan o. No. Ayan, natutunaw na. Black River to. Ito pa, mga Black River. Ayan. Malalaki. Tsaka yung mga Black River natin dito, pa ano na. Pahinog na. Dito. Nasa Verizon stage na sila. Mag-iitim na sila. So pwede na silang pang picture-picture. Then tikim-tikim. Pwede na rin. So alaga na lang natin yan sa pagtitrim Kabang babang May nakikita tayong na uh, infect ng trips o yung mga naninipsip kailan putulin natin yun uh, okay lang na naman na trim natin lagi eh, kasi tagula naman hindi naman natin sila pinapa bunga talaga so yun lang muna ang update natin sa ating farm uh, malberry picking continuous pa rin Maraming salamat